Hello, good morning mga casters. Time check is already 8:29 a.m. and today is Wednesday. Alright, so for this day mga casters, we will be vlogging sa yung tinatawag nila na Mount Manunggal. And it is located in the municipality of Balamban, Cebu. Okay? So if may oras pa tayo mga casters, pwede pa natin i-vlog yung Island Skyview Resort, which is still located in Balamban. Actually, across lang siya sa Buwakan ni Alejandra. If you haven't seen or heard the Buwakan ni Alejandra, you can try and check my videos. May vlog na tayo dun sa Buwakan ni Alejandra. Okay? So, andito pa tayo ngayon sa bahay mga casters. And paalis na tayo, no? So, i-check ko muna kung ilang kilometers from here dito sa Katmon, Cebu patungo doon sa Balamban. Specifically, exactly yung doon sa anong tawag doon sa Mount Manunggal, which is located pa rin sa Balamban, municipality of Balamban. Okay? So, yun lang mga casters. So, update lang ako mamaya.